Ano ang patunay na mayroong Diyos? Ang video na ito ay para sa mga atheist o agnostic o sa mga taong mas naniniwala sa science kaysa sa salita ng Diyos. Kaya sa video na ito ay susuriin nating maigi ang tinuturo ng science patungkol sa creation ng universe versus sa salita ng Diyos. Disclaimer lamang po, hindi ko po kayo pinipilit na maniwala sa mga susunod kong ilalahad. Pero ito po ay isa sa aking patotoo kung paano ako naging kristyano mula sa pagiging atheist ng more than 30 years. Ayon sa science, ang universe raw ay ever-expanding o walang katapusan sa paglawak araw-araw. At ang ating solar system raw ay umiikot sa Milky Way Galaxy sa bilis na 500,000 miles per hour. Ngunit ayon sa Biblia, ang langit at ang lupa at ang lahat ng bagay na naroroon ay natapos na sa unang anim na araw pa lamang ng paglikha. Kaya imposibleng patuloy pa rin sa pag-expand ang universe. Ang sabi rin ng science, nagre-revolve raw ang Earth sa Sun sa bilis na 66,600 miles per hour habang nag-rotate din ito sa sarili nitong axis sa bilis na 1,000 miles per hour. Ngunit kung totoo ito, bakit wala man lang tayong nararamdamang paggalaw? Hindi ba tayo ay may sense of proprioception? Kaya kahit konting paggalaw nga lang ng lupa ay ramdam na natin kahit tulog pa tayo. O kapag tayo ay nasa loob ng sasakyan ay ramdam natin na umaanda rito. Ang isang typical na roller coaster ay may bilis na 100 to 150 miles per hour. Sa ganong bilis pa nga lang, ang ilan sa atin ay nahihilo na. Paano pa kaya kung ang mundong kinatatayuan natin ay umiikot ng 66,600 miles per hour plus another 1,000 miles per hour. At kung talagang umiikot ang mundo, bakit nakakalanding pa rin ang mga aeroplano ng eksakto sa runway? At bakit kapag tumalon ka, ay babagsak ka pa rin sa mismong lugar na pinagtatalunan mo? Ang sagot ay nasa Biblia. At nang mabasa ko po ito, ako ay nalinawan. Sa Josue chapter 10, verse 12 to 13, ang sabi dito, Tumigil ang araw at hindi gumalawang buwan, hanggang sa matalo ng mga Israelita ang kanilang mga kaaway at ito ay nangyari dahil sa panalangin ni Joshua sa Panginoon. Literal po itong nangyari at hindi isang metafor lamang kaya kung totoong ang mundo ang siyang umiikot sa araw, bakit ang araw at ang buwan ang pinahinto ng Diyos? At hindi ba't ang earth ay nilikha noong unang araw pa lamang? At ang sun, moon, and stars ay nilikha lamang noong ikaapat na araw? Kung gayon... Saan umiikot ang Earth noon para magkaroon ng araw at gabi. Ito pa po ang mga berso sa Biblia na nagsasabing ang araw ang siyang umiikot sa mundo. Ang pag-ikot ng araw sa mundo ang dahilan ng mga seasons. Mainit sa lugar kung saan malapit ang araw at malamig naman sa mga lugar na malayo ito. Ang